ngayon, for today's vlog is i-share namin sa iyo yung aming yoga journey. Kaya ngayon actually paalis na kami papunta dun sa yoga place. And yun, i-share namin sa iyo kung ano ba yung mga ginagawa namin dun ng mga routines. Well, basically, beginner pa lang kami. Kaka-start pa lang namin, magto 2 months pa lang. Kasi gusto namin mas maging healthy at saka yung mas active yung lifestyle. Kasi yung work from home, especially right now na nasa bahay lang, di ba? Kaya gusto naming mas ma-improve pa yung aming health. Kaya ngayon, let's do this and then come and join us sa aming yoga!
guys, nakita niyo yung yoga session namin for today. So ngayon, kakauwi lang namin sa bahay. And yun, nag-enjoy naman kami sa mga ginawa namin for today na routines. And hopefully, mas ma-improve pa yung skills namin sa pag-yoga. Kaya kayo, kung gusto nyo i-try that type of, exercise sa yoga exercise, very recommended. Para naman mas maging active yung lifestyle natin. Mas maging healthy tayo. So yun guys, thank you so much for watching my vlog. And see you in my next vlog guys. Bye-bye!